Nagtanim ng kabuang 300 punla ng bakawan ang Department of Environment and Natural Resources sa Regional Office 1 sa Barangay Biao, Santa Maria, Ilocos Sur noong Hulyo 23 bilang paggunita sa International Day for the Conservation of the Mangrove Ecosystem. Pinangunahan ng pamahalang lokal ng Santa Maria ang pakikisa sa aktibidad kasama ang mga kinatawan mula sa Municipal Environment and Natural Resources Office, Municipal Administrator's Office, at iba pang tanggapan ng mga opisyal sa Barangay Biao at mga residente ng komunidad. Umabot sa 52 na kalahok kabilang ang 17 na kababaihan at 35 na kalalakihan ang nakiisa sa pagtatanim ng mga punla ng Avicennia at Rhizopora, dalawang uri ng bakawang mahalaga sa pagpapanumbalik at pagpapatibay ng mga baybaying ekosistema ng bayan. Kasabay po ng pagtatanim ng bakawan, nagsagawa rin ang DNR ng Communication, Education and Public Awareness Campaign upang palawakin ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng pangangalaga ng konserbasyon ng mga bakawan na bilang mahalagang bahagi ng yamang baybayin. IFM News. IFM News. IFM News.